napakapayapa. Kung gusto mo magkaroon ng peace of mind dito sa Singapore, mayroong isang lugar na sobrang tahimik. Dito yon sa Sentosa, sa kinatitirahan ko ngayon. Diba? Ang ganda. Wala kang ibang maririnig kundi mga ihip ng hangin. Ano bang tawag doon? Yung hampas ng alon. Pasensya na, sambalin niya po ako. Kaya mahirap magtagalog. Katulad din ako ng mga kababayan natin na Bisaya. Ko po, matigas din ang dila ko, alam mo yun. Yung English ko dito ay nako, ewan. Anyway guys, nag-English tayo, ako lang, bahala na si Batman. Anyway guys, if you want a peaceful mind, you are free to visit here in Singapore. See how nice. If you are nature lover, you come over. It's really peaceful. You see, you can only hear a sounds of very peaceful. The breeze is very nice. You can stay here. See, we have a condo like in Sentosa. Anyway, this one is one of the place in Singapore. It's called Sentosa. See, but we are living in a residence like Sentosa Cove Village. It's called that way. Okay, anyway, you want to be, awang ko, ay, sarap ng hangin. Okay, sa ngayon, you have to think of it. You want to come over, kung gusto niyo pumunta, magbayad kayo, syempre. Pamasay dito, hindi naman pwedeng lumangoy, diba? Yun nga lang, medyo mahirap, diba? Sige, bye bye, see you again.